We are now in our part 2 of the program, which is the virtual Zoom. So let me Long live 1998. Film na mo nga. Kaya ikuano pang channel na ito. Yeah. Video na lang, para channel na lang. Ang mga duha ka binagtugan sa ITHS, oh, tamang panahon sa una. Kaya ako, mag-50 na ka? 50 na ka? Wala pa mag-50. Wala pa nakasod na karay? Kayo, ningkulik na. Oh, very good. That is very good. Siya. Tuloy may kami ng speaker na. Gusto ba? At ko lagi mo sa likod. At ko sa likod. Namin mga bata. Namin mga bata din eh. Wala, no? Di na siya pwede pag-go. Okay, Matibol. Hello sa tanan. Hi. May gabi sa tanan ng participants from the Philippines. And siguro, may gabi din sa Juan Ibabaw, Iloilo. May gabi sa tanan. Basta sa Philippines. And sa mga participants po na outside sa Philippines, I don't know. Good morning, good afternoon. Basta it's nice to be together, blended virtually and face-to-face. So actually, ayan pa sa remarks ko. So of course, kita sa batch, welcome kita tayo sa batch 98, walay first section, walay second section, and so everyone is welcome. So welcome to everyone sa first blended batch reunion. But yes, first of all, I would like to greet everyone at Pleasant evening and update everyone. Especially to our ever-supportive batchmate, si Miss Labay. Thank you, Miss, for wow, Miss Labay, palakpakan! They're always being there for reaching us and most especially sa mga participants na it's really nice to so nothing can really stop batch 98. So yes,
Login na ang YouTube channel. Tanaw mo na ha? Antay mo. Ako na iwas sa akong page. Reach out each and every one of us. Kahit relationship it's not really about face to face, but it's the relationship that we keep on nurturing and we value as much time. So, ilan na ba ka-years since nag-graduate na? But still, we are still the same attitude and friendship and yes, as I said, relationships so we are really happy to be together today. So let's just enjoy the night. We hope we will stay until the end because ang organizers kahit nagdalag kayo sila surprises para sa tuwa. And before I end, allow me to take this opportunity to really thank the organizer, Anika. Shout out kay si Ferdy ko, siya din and then of course, si Chacha, si Ayan, si Mar, and who else? Si Lilibet, si Nabiray. Thank you very much for making this possible. I really hope that this won't be thank you and welcome to our ang naing data. Naka-data na ba? Sige na, ipasunod na. Huwag na sila. Aminaw! Aminaw! Masunod mo ko na itong batang ko. Sipon. Name is Chun. As Charlie, no? Name this tune. Thank you, honey. Where's the Arias today? Arias. Kino ko pa sa word. Wamay mga dita na nabag na yung sound answer. Kasi na-answer.
Wala gwapa. Miss Aluran. Yeah. Miss Aluran na siya namo sa una. Dalaga pa. Hantod ka, may tamo ka. Makanwan. Siyempre, hindi na mawala yan. Bunaw tsaka inis yan. Ah, dito sa garage. Ah, may kwan. Bibo good me. O di mi magkasinabot sa birth 1. Hoy, Tateng! Silo! Tateng! Si Miss Laban, bagalaway mo. Si Tateng, Tateng! Ano dyan sa wala ng pas? Pwede na ako mamatay. Hi, love! Kanina mo na. Artist daw, artist! Skater! Okay. Our answer is Ringy. Ilan mo, Premier Abed? Tag 100. Damoy. Tag 100 ang price. Why, mahal din yun? Hi, vlog! Welcome to my guys! Game? Lolo! Lolo!
Wala ka pusid ka ba? Hindi kita ka pusid. Ako ba rin tinapura direct? Pagkaisa! Pagkaon! Ma'am, kaway-kaway! Alay, ay, hindi na Pero, Guys, please, kami na po. Si Ma'am Lapis. Inay lagi. Di man madunggan si Ma'am, oy. Among maestra. Si Ma'am ko. Si Mrs. ko. Nak.